Ako si Jefferson Steelheart, pero mas tinatawag akong Electric Flame Tiger Bladen. Isa akong modelo. Kung nagtatanong kayo sa sarili ninyo kung bakit ako tinatawag na Electric Flame Tiger, Flame Dragon Bladen, tinatawag akong ganun kasi ako ay napaka-confident. Marunong ako magdala ng mga damit. Kapag yumayapak ako sa pusa lakad, kapag yumayapak ako sa pusa lakad, o rampa o catwalk, nagkakaroon yung mga tao ng mga strange occurrences sa ears. At tinatawag ko itong eargasms. Nagkakaroon sila ng ganito kapag naririnig pa lang nila yung yapak ko. Hindi yung mga bibig yung gumagawa ng mga tunog na yun. Yung mga tenga nila yun. Kapag nakikita nila ako, nagkakaroon sila mga eyegasms. Ako ay si General Juan Santos Bringera. Juan, bakit nga ba ako ang pinaka-kwalipikadong sundalo dito? Isang rason ay dahil nung bata pa ako, tinako na ako ng aking tatay sa gubat upang mag-training, upang maging yung pinakamagaling na sundalo sa mundo. Alam niyo ba ang pinaka-masarap na pagkain sa gubat? Ahas! At bato. At bato! Mamamatay tao rin ako. Nung bata rin ako, may pinatay rin ako isang bata dahil kinain niya ang candy ko. Yung pinaka-paborito kong candy, kaya pinatay ko siya. Kung si Cholo ay isang terorista, paano ang tamang paraan magpatay sa kanya? Sir, ganito po. Una, sa mukha. Tapos dalawa sa bayan. That's one thing I forgot to say. Yung utak ko nasa bayag. Uy. Sino magtatanong? Sharon Cuneta. Baka hindi mo narinig. Oh, baka hindi ko pala nasabi. Pag nadadapa ako, biglang magkakaroon ako ng pakpak. Tapos magte-teleport ako, tapos magkakaroon ng mga fire sa paligid ko. So hindi mapapansin ng mga tao na nadapa ako. Papansin nila yung fire at mga pakpak.